Arlene, ano na ang mga natalakay sa pagdinig at ano ang paliwanag dito ng PCSO? Ella, una nga sa mga na-question ni Senator Rafi Tulfo kung bakit dinagdagan ng 500 million pesos ang jackpot prize sa 649 Super Lotto noong Disyembre, kung saan isang mananaya ang nanalo ng 614 million pesos. Paliwanag ni PCSO General Manager Mel Robles, partehan niya ito ng kanilang marketing campaign para mas maraming tumaya at bilang bahagi umano ng pasasalamat sa mga mananaya. Kinuhaan niya ang pinangdagdag na premyo mula sa sobrang pera sa prize fund reserve. Pero giit ni Senator Tulfo, bakit hindi na lamang ito inilagay para sa charity? Sagot ni Robles, bumalik din ito sa PCSO sa loob ng 30 araw at nakadagdag pa sa buwis na iniremit sa gobyerno. Stop na natin yung pag-augment ng price. Hayaan na lang natin na lumaki yung jackpot dahil sa taong mga tumataya. Dapat yung sobra-sobra ng pera, i-boost natin doon sa kulang na kulang na ayuda sa mga nangilangan natin pobre ang kababayan. Kahit po yung nanalong yun, automatic din po augmented, hindi lang po yung charity namin, pati po yung universal healthcare gain doon, kasi 40% po ng charity namin. Samantala, natanong din ni Senator Tulfo ang posibilidad na mayroon umanong inutusan ang PCSO na tayaan ang lahat ng 14 million combinations sa 649 Lotto. Tiniyak ni Robles na hindi nila maaaring manipulahin ang resulta at proseso sa Lotto Games. Sa PCSO, pwedeng magkaroon, not in PCSO, sa isang bodega dyan, 10 machine, walang gagawin. Every second, every minute, every hour, kundi mag-generate ng taya hanggang sa makover na yung 14 million combinations. Betting po on all combinations is a right of anybody. Assuming somebody betted on the all the combinations, which is allowed naman po. Correct. If you can, it doesn't even guarantee you that you will get the jackpot by yourself. Our record shows na hindi naman po binetan po ang lahat ng combinations on the day po ng tinamaan. Plano ni Tulfo na maghain ng panukalang batas para amyandahan ng PCSO charter para taasan ang 30% na nakamandatong dapat mapunta na kita nito sa charity. Bagay na suportado naman ng PCSO. Ella, sa ngayon nagpapatuloy pa ang pagdinig ng Senate Committee on Games and Amusement. At yun mo ng update, balik sa'yo, Ella. Maraming salamat, Harleen Delgado.